So yun, dito naman tayo guys sa kay Nanay Elisa. Ayan. So dandahan lang tayo. Bakit? Ba? Ajandahanan. Wala na yung bigas mo. Oh, bigas. Salamat po. Ang pangalan niyo ulit, Nay? Carolina po, Morales. Elisa? Carolina po, Carolina. Morales. Si Nanay Carolina. Tara na, akit tayo sa bahay mo. Kaya ba ako niyan? Opo. Oo, kaya naman ako siguro niyan eh. So yun. Tusin, bawal pa tayo mag ganito-ganito. Pero maraming nangangailangan sa atin. Grabe yung daanan nila dito. Nakakatakot. Walang aso dito sila. Okay, so dito sila ngayon, oh. Yung bahay nila. Mag-isa lang kayo dito, Nay. Mag-asawa po kami. Mag-asawa po. Mag-asawa po kayo. Opo. Kaya saan po yung anak nyo? Nasa Pasig po. Yung anak nyo na may ano? Nandyan lang po sa arenda sa lola niya. Ha? Sa lola niya po. Nandun sa lola niya. Opo. Nagpapaganto-ganto po siya sa Pasig, minsan po dito. Akala ko nakahiga lang siya. Ano po, gusto niya po lakad ng lakad. Ayaw niya ng ano? Ayaw niya ng tawag dito. Ayaw niya po ng pumirli. Minsan po mababalitaan ko na. Kasi yung picture niya, may picture kayo dyan, Nay. Ano po, sa Hmm. dito lang po. So ano po ulit sakit niya, Nay? Ano po, hydrocephalus meningitis. Hydrocephalus. Oo. So dito tayo, pwesto natin maganda yung cellphone. So yun, dito kami nila Nanay. Dito tayo na yung punay. Asan po yung ano? Yung picture ng inyong anak. Yan si Nanay. So yung pasensya na kayo, may tugtog sa kabila. Yan. Tingin po. Ito Nanay, oh. May Hydrocephalus meningitis po. meningitis. Bali, ilang taon na ho ito? Mag 21 na po sa June. Ito 21 na. Opo. Ang binata na dito ka na, hindi ka kita dyan. Opo. Ano nga po yan eh. Ang aga-aga nangihingi na ng pang-birthday niya raw. Kailan daw? Dito ka na yun. Sa Huwag ka June mahiya. po, June 21. June 20, no? 21 birthday Opo. niya. Oh. So yan Ay, mga... ano po pala, June 10. Tata. Oo. Mga binata na pala siya. Opo. Hindi po namin masaway ng palakad-lakad eh. Pero paano yan kapag nagalaw yung sa ulo niya? Ano po siya, kasi po may nakabara sa utak niya. Pag po halimbawa pong nabawasan yun, may Oo. dadaanan po ng tubig. Oo. Ooperahin siya, pero hindi rin po siya makakaligtas. Paano yan? Nanay, ano siya? Nagagala. Hindi ba mapahamak siya niyan? Minsan na lang po naririnig po namin, dinadampot na lang ng ambulansya. Abian na, matay siya. Lagi po siya sinusumpong sa ngayon. Minsan po, sa isang araw, 3 beses po siya sinusumpong bukod pa po yung sa Dapat hindi na siya hindi na siya hindi na siya naggagala. Opo. Minsan po doon po sa SRS sa Pasig, sinumpong na po siya doon. Yung pong cellphone niya, padala ng pinsan niya galing Japan. Oo. Imbes na tulungan po siya, pinuha pa yung cellphone niya. Ano yun, parang kasi nakikita ko yung ganyan na medyo natutumba, epilepsy, biglang susumpungin. Opo. Siya naman nahihimatay. Ano po yung Ano nangyari sa kanya? nangingisay po siya. Parang epilepsy nga din. Opo, nung pong yung pong una, pag sinumpong siya, umubula po yung laway Bibig niya. niya. Ngayon po, dugo na lumalabas. Dugo na lumalabas. Naku po, delikado na pala. Pag po sinumpong siya, dugo na po yung lumalabas sa kanya. Tapos po, matagal na. Mahagok na rin po siya. Kasi yung gala pa ng gala. Opo, maintenance po yung gamot niya 2 beses ang araw. 99 ang isa. 20 isa. 99 po. 99 pesos. Isang gamot, isang araw. O, 2 beses po isang araw. Naku po, mahal pala. Opo, yun Mahal nga pala po. yan. Yun nga po, kaya nga po hindi ako makapunta kasi po gusto ko po pag pumunta ako, mahihiyaabot ako. Grabe, ang mahal pala, ano? Paano yan? Paghapon, umuwi naman siya rito.
Hindi ko na po pinapupunta dito kasi po delikado nga po dito. Bakit? Minsan po, lagi may nag-aaway dyan sa taas. Pagbababa niya pa po dito, pagtawid-tawid mo. Oo. Sabi ko po, pag may pera ako, pupunta na lang ako doon, bibigyan ko na lang siya. Doon po siya nagpupunta sa mga ate niya sa Pasig. Ilan po ba anak niyo, Nay? 7 po. 7, siya bunso. Hindi po, ang bunso ko po, 11 years. Nasaan na? Nandoon din po, kinuha Nandun po din. nung... So, dalawa lang kayo rito ni Mister. Opo. Anong trabaho ni tatay? Diyan po sa kantin, Kantin. Diyan sa taas? sa may shelf po. Diyan sa may mamihan? Opo. Ah, sa may mamihan. Hindi naman din po sapat sa amin yung sahod niya dahil po yung sahod niya nauubos din sa kabali-bali. Ay, magkano yung isang araw niya dun? Hindi po namin alam. Basta po kung magkano na Pero lang siguro matira mga sa 300 lang ata eh. Sa mga, wala pa po, no? Oo. Grabe. ano po siya, all around po siya. Dito, paano naman kayo napadpad dito sa ilalim ng tulay? Ano po, yung pong sa taas, yung matanda po doon. Si Nanay Flora. Opo. Ano po yan niya yun, naging parang kamag-anak niya kasi nagtatrabaho po dati sa IPM yung mister ko. Pag po may nagtatapon ng mga gulay-gulay, binibigyan niya po yun. Tapos sinurin niya na pong kamag-anak na nakikitulog po kami sa kanila hanggang sa dito na po Si Nanay kami. Flora. Opo, Oo. tayo. Grabe, Bahay no? namin. Yan, dito natin nilagay. Para maganda yung ano. So kapag ano pala nandun siya sa atin niya, yung mga anak niya na yan, yung mga trabaho. Yung pong asa-asawa nila sa ano po, sa basura. Yung mga asawa nila. Bali, ano lang, ilang taon na yung panganay niyo? Ano po, 30. 30 na. Parang kay Darang ko, no? 32. Grabe. Yan guys, yung mga yanig, oh. Opo. Ito, ginagawa nyo lang to. Pag malakas ulan, hindi naman malakas yung hangin. Hindi naman po sa ano lang, pagdaan na po ng sasakyan lumilindol to. Pero pag po umulan, yung inabot din po kami dito ng tubig. O kapag baha, hanggang saan? Ano po, mga ganyan lang. Ganyan na lang, konti na lang. Pero hindi naman po totaling... Talagang ano, grabe, no? So yan yung mga ano nila dito sa ilalim ng tulay. Kanilang araw-araw na ito yung pamumuhay nila dito. Hirap din dito, no? Opo, minsan po anong katako ng mga bakod. Tako para, Bebenta po sa junction. pang nangangalakal. Yung po nga, may uwi po ako. Siguro nasa 1 kilo na po. Saan? Ito po. O sa inyo yun, sa higaan, ang dami rin, no? Yung mga pako, oh. Mga pako, guys. Ito yung inaano nyo, pang mga 1 kilo na rin. So, magkano 1 kilong bakal? Ano po, 16. 16. 16 lang. Yung pong bakal, 20. Ito, 16 pa ako. Ngayon ay kumain na kayo. Tapos na po. Ano ulam nyo kanina? Ano po, sinangag ko lang po yung kanin. Tapos si Cheria. Si Kuya, ano oras? Ay, lagi nandiyan naman pala, kumakain pala yun, no? Apo dun po sa trabaho. Grabe, no? So, sa kuryente, 20 lang ata to, 30. Isang gabi. Ano Gabi na lang po, bayad. hindi naman po sila naniningin ng ano. Kusa na lang. Kusa lang po. Hanggang 20 lang po. Paano yan pag halimbawa, ito minsan kadalasan ko iniisip dito, paano kapag pinaalis kayo, yun yung ano rito, no? Ang daming, ilan dito, pamilya, 40 pamilya, di ba? Puruin nyo. Yun na po. Paano na lang kapag, tawag dito, kapag pinaalis sila dito, sobrang nakakaawa naman mga wala kayong mapupuntahan. So, bali yung gamot niya, ay nag-aambag din na bibigay din mga anak mo. Opo, pag po meron, kasi po waiting din sila lagi rin sa samong asawa nila. Minsan po naman, pag halimbawang tinata ko ng anak ko, magpapalabas sila sa akin, naglalaba akong damit nila, binabayaran nila ako, binibigyan ko yung anak ko kahit 100. Sa totoo nga lang po, yung pong 11 years kong anak, di pa po rin yung napasok. Hindi pa nag-aaral. Opo, kasi Ano, babae, lalaki? lalaki po.
po. Hindi ko po kasi malakad yung birth certificate. O bakit naman po? Hindi po kasi ako nakakahawak ng malaking pera. 1 po pag 1,000 birth certificate. Laki din pala, ano? eh, sabi ay gusto ko nga po magtinda din ng mga bakal. Saan? Dito sa taas? Ano, maraming nanonood sa atin ng mga hero abroad, mga tao na ano, katulad niyan, ako, inisponsoran lang din nila ako sa pa-opera ko. Ito nga, buti nga kamo ngayon, medyo umupa na yung sakit. Nakakapag-vlog ako, pero tutusin, mahina pa nga ako. Ayun, kahit boses ko, paus pa. Pero sabi ko, kaya ko naman eh, kaya sabi ko, puntahan ko yung mga tao sa ilalim ng tulay kahit papaano may mga hindi pa kami doon naaabutan ng tulong. Ano ka sa kanila, manawagan na kung sakaling ano yung may tutulong nila sa'yo. Ito niya, yung sa pangpuhunan mo, sabi mo, so palagay mo mga magkano puhunan mo doon? Okay na po sa akin kahit 2,000. 2,000? Oh, malaki. Ikaw na magpapalago, no? Kakanin lang. Saan mo may mininunay? Diyan po sa palengke lang. May talipa pa po dyan sa area. Meron dito. Opo, meron din po dito sa Peaceport. Lalakad lang. Nilalakad ko nga po hanggang Pasig. Pasig lang, lakad nyo. Grabe. Pag po gusto kong pumunta sa mga anak ko, nilalakad ko lang po yun hanggang sa pauwi. Wow. Yan sa mga kabiyaya. Sana matulungan natin si nanay. Anong pangalan niyo ulit, Nay? Carolina po. Carolina. Morales. Yan, nanay Carolina Morales. Pangpuhunan lang daw para sa kanya ding anak na may sakit. So grabe mahal nyo, no? 99 pesos, bali 100. So dalawa, 200. Beses po sa mga. Eh, minsan, ayun nyo, nailapit nyo na ba yan sa mga mayor? Hindi po. Hindi nyo pa, ayun, try ilapit. Kay Rapid Tulpo. Kasi po nakaka-experience, nakakarinig po kasi ako na ano, ayoko mo naman kasi sa lahat yung makapahiya ako yung makakarinig. Makakaya ka na, makakarinig ka ng kung ano-ano. Yung lalapit ko, hindi na matutulungan, makakarinig pa. Ayun ang masakit doon, no? Opo, kaya po ayoko lalapit. Ito ka banda na baka di ka kita sa camera. Kaya Grabe yung pala, no? problema, sinasarili ko na lang po. Eh, paano yan? Pag wala siyang gamot, anong ginagawa niya? Ano po, inaatake na lang po siya. Atakin, tapos Maintenance na po yung gamot. habang buhay na yan. Saan nyo naman, ano yan, bata pa siya, ganyan na? O kailan lang din? Pakikwento nga sa amin, ay. Na-trace po yun, nung 13 lang siya. Na-trace po yun, nagulat na lang po kami. Nilalagnat po siya lagi. Tapos po, naka-1 buwan na po ako ng pagpapainom ng gamot. Bakit po hindi nawawala? Tapos po, nagulat na lang po ako na bumubula ang bibig niya, durik ang mata niya. Kala ko po sa taas ng lagnat. Pinasok po namin sa hospital. Yun po ang naging findings ng doktor. Hydrocephalus meningitis. 2 buwan po kami sa hospital nun sa Pineda. Pasalamat na lang po kami kasali sa corpus noon. Kaya wala po kami naging problema. 200. No, 200 ang isang araw niya sa gamot. 200 pesos. So, saan mo kunin nyo lalo't nandito ka nakatira? Para sa akin, ang hirap na rin i-produce nun. Ayun po nag-aalaga sa kanya, yung lola niya po, hindi na rin makakainis. Yung tito niya, may sakit na rin. May sakit din. Opo, kaya po sabi ko, umuwi na siya dun sa Pasig. Hindi naman po siya pwede dito. Dahil po, hindi ko naman siya lagi mababantayan. Dahil po kaya ako umaalis-alis dito, naghanap din po ako ng trabaho. So, yun ang gusto niya na pangpuhunan. 2,000. Hirap din kasi ng buhay talaga ngayon. Kaya ito kasi napakalaking bagay din namin mga charity kahit pabigas-bigas, 500 na binibigay. Diba kahit pa paano nakakatawid. Malaking tulong din po. Kaya minsan napag-anuhan kami na
Kaya lang naman din namin daw binibidyo para lang kumita. Sabi nga namin, yung binibigay nga namin, wala pa nga yan sa kita ng video. Akala nila kasi porket binibidyo, malaki na. Hindi naman kami mga katulad nila Rapi Tulfo, mga sikat na vlogger. Kung magkano yung kitain namin sa pagbablog, iniikot din namin sa lahat yun. Halimbawa, kumita kami, sige, 10,000, 20 mil sa isang buwan. O din namin kukunin pang namin, pang vlog namin. Tsambahan na nga lang ngayon kapag nakasahod ka ng ganun kalaki sa YouTube. Bakala nila kasi ganun. Ano po talaga isip ng tao? Oo. Minsan dito sa Maynila, kadalasan tutusin, ayoko pa nga talaga mag-vlog. Ayokong rito. Ayokong mag-vlog dito kasi sabi ko, yung mga tao, mga ano sila, yung dito, Parang mga demanding, mga tutusin, wag sasama yung loob ng iba dyan. Yung mga tiga Maynila na mga nangangailangan ng tulong, minsan demanding pa talaga. Mas okay pa sa probinsya, kung ano yung ibigay mo, sobra yung pagpapasalamat sa'yo. Dito, kadalasan, minamasama pa. Opo. Tapos akala nila, pinagkakakitaan sila. Iba nga pong isip ng ng mga tao, marumi. Yung pong tinatawag na hindi pa na ipapanganak, may pangalan na. Oh, yun, pwede. Tama, hindi pa pinapanganak, may pangalan na. Yun talaga. Bago mo palang ginagawa, sa kanila nagawa na. Oh. Grabe, no? So dito, mga kabiyaya, ramdam ko yung ramdam ko yung yanig pag may dumadaan na malaking Opo. Minsan nga po, hindi nga po nakakatulog kasi po pakiramdam ko parang babagsak kasama yung mga sasakyan. Kasi paano hindi yanig? Kasi yung mga kahoy nila, halos lang mga lumang kahoy, tapos wala pa sa ayos yung pagkakapako. Opo, yung pong mga haligi niyan, mga lang po, puno ng aroma. Yun nga. Saan nyo naman kinuha yan? Mga hiningi po namin dyan, minsan po yung puno. Pero na, matanong ko lang, Tinataga. noong panahon na wala kayo dito, paano pala kayo napunta dito sa ilalim ng tulay? Yun nga po, kasi po nagtatrabaho po ako sa kumpanya ng mister ko sa IPM. Ano po yung garbage collector. Nagtatrabaho po ako sa IPM nila na sa kantin. Tapos po, wala po kaming, ang bahay po nila sa Cardona, wala po kaming matulugan noong panggabi siya. Dito nga po kami nakikitulog kay Nanay Flora. Hanggang sa nagtayo na rin po kami dito. Nanghingi po siya ng mga kahoy-kahoy dyan. Tapos yung mga puno na iniitak, inaalisan niya po ng mga sanga. Ayun. Pag pumalaki, ginagawa niyang haligi. Kaya kayo napadpad dito. Opo. Hirap din kasi mangupahan ngayon. Ako, nangungupahan ako. Hirap na hirap ako. Opo. Ang hirap mangupahan sa tutusin lang. Opo. So ito na, may bibigay ako dito. Pagpasensyahan mo na to. Pagkasyahin mo na lang. Oo. Pagkasyahin nyo na. Hello, nakapasok dito. 1, 2. Ano yun? 1, 2, 3, 4. 4 na, huwag na, 4. 5, may 100 pang gas namin yan, pang merienda namin. Salamat po. Ito, asawa ni nanay. Mister ko. Ito, asawa ni nanay. Doon pala yan, di ba? Ayan po yung mister ko. Dito asawa ni nanay, oh. Yan, kahit pa pa. Ito yung bigas. Sabi mo, forever. Saan yung nakasasang forever eh? Di ba may forever tayo, no? Pero gusto siya mamatay doon sa Ay, grabe. forever pa. Pag gusto mo, wala, dapat, bagay, hindi natin alam eh. Hindi natin alam kung ano eh. Meron, ano daw, forever, totoo tayo forever, di totoo yun. Sir, dinaya ko lang po kayo kasi po ganyan na sabi niyo. So, dito yung asawa ni nanay, hindi lang kita sa camera. Dito ka sa camera. Dito ka na yun, sa garito na yun. So, si tatay dyan yung nagtatrabaho sa taas, di ba? Ano nga, kusinero ka dyan? Kaya tulong pa ako pagluto. Yan. Bali, magkano araw mo dyan? Kuwan lang po, 270. 200 lang. 270. Kasi Libre kain. expired lang po yung sampuan mo dyan. Paano nyo napagkakasya yun, tapos may gamot pa? Ano po yun, yung nauubos lang po sa
bali. Tapos kung magkano na lang pong matira pagdating ng sahod, yun na lang po Naubos na lang sa bali. Grabe. Pinakamalaki na pong nawakan namin, 1.4 sa isang buwan. Grabe na yun. Kaya yun nga pala, nagpaplano rin kami dito na mag-feeding program. Dito mismo kami magluluto sa ilalim ng tulay para may mga katulong din kami. So magkakainan kami rito, mukbang ng lahat ng pamilya dito. Dito kami kakain. So siguro kapag tapos na ng operasyon ko yun, no, sa Monday, pag naka-recover, siguro mga 1 week lang siguro, kaya ko na yan, no? Kaya ko na ulit yung alam nyo naman ako, kilala nyo ako kapag may sakit ako. Ihindahin ko yan, pero pag nakaginhawa na, katulad nito, nakaginhawa ako kahit papano, kaya nag-vlog na ulit ako. Kaya nga naka-D4 ako para yung puwet ko hindi dumikit masyado sa flooring. Kasi may papa-opera rin ako eh. Kailangan na kasi hindi ko na rin kaya pag umuupo. Mali siya, puntil siya na na-infeksyon. Nasobrahan sa pagbubuhat lalo nung bata. Sa nakuha ko daw to sa nung bata ako. Sobra kasi construction lang ako noon eh. So yan, no. Ganun na lang, Nay, kapag may dumating na blessing, pag may dumating na blessing, di bigay ko na agad dito sa inyo. Ipapadala ko na kung sakali hindi naman 100%. Pero kung may pera din ako naman, kasi magpapa-opera nga ako. Kung may pera na sa sahod ko sa YouTube, ako na lang bahala dun sa 2K na puhunan mo. O kapag may natira, hindi rin ako nangangako sa inyo. Pero malay nyo, marami na rin kami nabigyan dyan kahit paano yan sa kabila dyan. Kahit pang pupunan nila. So yun, salamat sa inyo. Ingat kayo na lang dito. Sino bang pangalan nun, yung anak niya? Si Prince Carlo. Si Carlo. Ingatan lahat. Dapat laging yan. Ako natatakot sa kanya pag yun. Paano pag inatake bigla, di ba? Yun nga po, minsan po, walang nakakaalam, nababalita. Minsan nasa init. Masaklat minsan yung aatakihin tapos nasa initan. Oo, yun yung nakakatakot. Mahilig pa pong sumama yun sa swimming. Ako. Yung pang... Paano pag sa ilalim ng dagat? Huwag naman sana, no? Ako yung natatakot eh. Dapat ganun, pag ganun, nandito lang siya. Kung gusto niya magparong painit, labas lang siya. Kaso binata kasi. Kaya may kakulitan eh, no? Ano po yun? Tahimik po yun dati. Nung nagkasakit po, naging makulit na po siya. Naging hyper? Siguro dahil sa gamot. Bata, opo. Oo, dahil sa... Naging bata po siya. Naging bata isip niya. Opo. Minsan po magkukwento siya. Kahapon lang nangyari o kanina. Yung po pala, nakailang taon na nangyari. Ang nagpa-flashback sa isip. Sa siguro talaga yun, sa gamot. Ano po kasi sa utak. Sa gamot yun, sa gamot. So yan mga kabiyahe, mga kawelaya, maraming salamat. Sana may tumulong kala nanay dito, no? Kahit malang sa pang materialis ng bahay nila, Kasi yumayanig po talaga pag may dumadaan na truck sa taas. Or yung pangpuhunan niya para magtinda-tinda siya dito ng magtinda-tinda sila dito ng kakanin sa taas. So yun lang, no? Grabe. Ano yun? Ay, mga ibon pala yun. Tata, wala nang pasok, tay. Meron pa po, may mga tao pa doon. Ano ko ito po, mamaya nagpa. Mamayang gabi pa yung duty mo. Pag po walang tao doon, umuwi po siya dito. Okay. Ganun pala. So yun, sana matulungan nyo sila mga kabiyaya. Sana mabigyan nyo ng pangpuhunan si nanay. Doon niya rin kung makukuha yung panggamot-gamot ni Carlo. So grabe. 200 per day ang kanyang gamot. Siyempre, 99 pesos. 2 times a day. Diba? So, try nyo rin na yung mapahiya siguro, isang tabi nyo na lang siguro yun. Or try nyo na lumapit sa mga may yan. Tsaka yung Rapid Tool po, ayaw nyo magbaka sakali dun sa Mandaluyong, TV5. Diba? Na makatulong sa inyo. Malay nyo rin, hindi natin alam. Kami, ang dami na namin naasikaso eh. Tsaka una-una, yun nga, si Tol Sardinas bukas aalis din yung sasakyan niya. Pag wala kaming panggasolina, hindi rin namin nagagamit yun. Kailangan may rin. So yun, hanggang dito na lang itong video ko na to. Maraming salamat. At ito, pakita ko yung nila. Salamat po.
Pakita ko yung ano nila. Yung dito, ayan o. Tingnan nyo yung mga kanilang bahay dito. Ayan yung mga tukod. Yan sa mga may maawa dyan, no? Tingnan nyo yung mga tukod ng bahay nila. Kaya pala yun, ako nga lang yung kumaapak, yung mayanig na eh. Yan, no? Duruin nyo yan. Ayan yung mga kangkong. Ano to, may tubig ngayon? Oh, malalim. Malalim yung tubig yan, Nay. Lalim din po. Lagpas tao yung gitna dyan. Ah, lagpas tao yan? Kirahin mo. Oh. So yan, sana matulungan natin sila, guys, oh. Dami ang pipiding program kami dito. Yan, dami dyan, oh. Yung mga kabahayan dito sa ilalim ng tulay. Yan, oh. Dami nila. So yan po, maraming salamat. Ingat kayo palagi yan. God bless. Bye-bye po.